Mas mataas na baha naranasan sa isang barangay sa Calasiao sa kabila ng pagtatapos ng road at flood control project sa lugar. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Mas mataas na pagbaha ang naranasan ni Aling Nieves Soriano at ng mga residente sa Kalye Pogi sa may barangay Lasip sa bayan ng Calasiao sa kasagsagan ng mga nagdaang bagyo. Aniya, umabot hanggang lagpas tao ang baha sa kanilang lugar dahilan upang sila ay lumikas at halos isang buwan na nakaranas ng pagbaha. Taas, sir, nandito. Lagpas tao? Lagpas tao. Una, nandun sa complex kami ng pag-backpay. Hindi naman, ngayon lang, yung itong bang nung nagawa nung una, ang tagal ako dito, hindi kami nagbabakpay dito. Yung ginawa nilang karsada, sir, yun ang ngayon. Kakatapos ng bumawa yung baha. Ilang linggo niyo pong naranasan? 3 linggo yata. Itinuturong dahilan ng mga residente ang bagong gawang kalsada na bagamat may drainage system ay masikip at hirap umano sa pagdaloy ng tubig. Dahilan ito upang mas lumala ang pagbaha sa ilang bahagi ng barangay. Dati hindi ito binabaha. Binabaha pero hindi gaanong malalim. Nagsimula nung ginawa itong daan namin, doon na pumasok ang tubig dito na wala nang lalabasan. Yung dating hindi binabaha ngayon, binabaha na. Samantala, nagsagawa naman ng Flood Mitigation Council meeting ang barangay upang talakayin ang mga suhestyon ng mga residente at gumawa ng resolusyon para sa posibleng solusyon sa matinding pagbaha. Isa ang barangay Lasip sa mga lugar na tumatanggap ng tubig mula sa karatig barangay tuwing may pag-ulan dahilan ng matinding epekto ng pagbaha. Ang lokal na pamahalaan naman ng Calasiao, nagtatag na rin ng Flood Mitigation Council upang hindi na maulit ang naranasang matinding pagbaha ngayong taon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.